Dahan-dahan. Kaya nga, oy, minyo na. Saan yung ano mo, yung first fight mo talaga, ano yung experience mo dun? Like, dumaog ka kaagad? Yung first fight ko sa personal ko sa boxing. Nadyo ka kulba kay hununa nimo. Appreciate ka kay 19 years old ka, bata-bata pa niya. Mo to nga kaloyan po sa Ginoo nga nindaog sa una na akong dula. Pila ka round yun? Second round na tayo or third round. Hala, napildi mo na dayon? Saan mo naiigo? Sa, di ba? Diba? Dito man yung pinakasakit. Kapag maiigo ka dito, posible kang pildi dito, matumba. So dapat maanak ka. Mukaber yun. So maanak jud ka. Anak ba na siya? Or ala yun, mukaber kayo. Ana. So bagay taro na. Ayaw. Bag ko na mo gamay lang. Maloy ko. Ayaw lang kusga. Ayaw po kusga. Uy. Nay Roman. Dahan-dahan. Kaya nga, oy, minyo na.